Audio Jungle. Yon. Check, check. Yan, tetestingin natin tong bago nating mic adapter na gawa ng Racing Boy. Yan, shoutout sa Racing Boy. Yan, sana natin Racing Boy. Yan. Let's go. Wala na ng wind noise. Tayo sa school. Let's go, let's go. Gandang tanghali, Bicolandia. Yan, recording na. Tayo sa Lupi Elementary School. Isa natin konti para matesting natin. Yan, recording na tayo. Takbo tayo ngayon ng siguro mga 45 km per hour. Matesting natin to bago nating mic adapter na gawa ng Racing Boy. Yan. Tayo sa sentro ng Lupi. Yan. Yan, shoutout sa mga taga Lupi. Sa mga taga rito. Kaliwa na tayo dito. Kanan tayo, papasok tayo dito sa school. Mahigpit na, medyo mahigpit na kasi dito eh. Sige po. Ayan si Lolo. Di ba? Bless na, bless, bless, bless. Halika na. Abay na kay Kuya. Basta tayo. Napapaikutin ko muna. Yan. Halika na. Ano? Galing talaga? Magaling. Galing talaga. Saka first honor. Lupi Elementary School. Lupi Elementary School, San Fernando. Pauwi na sa bahay. Ano sa bahay? Ate!
Sentro Lupi. Sir. Tayo, pauwi na tayo. Oh, si classmate, ayun oh. Oh no, si Ocho. Ah, ganda. Ah, okay, okay oh. Ang lakas na nga ni Maibuboy ah. Busina. Shoutout kay Maibuboy. Ah, shoutout sa bahay ni ma'am. Maraming mga halaman, magaganda. Yan. Mega shout out. Dami na bunga ng ano, papaya. Ay, napakaganda mag-vlog sa ganitong lugar. Napaka-presko ng hangin at syempre walang pollution, napakaganda ng simoy ng hangin, napaka-fresh. Tayo sa Barangay Lupi. Ayan. Sa mga gusto mong bumili ng mga gown, no? Ito, dito lang, located dito sa lugar na to. Ayan. Pasok tayo. Bye. Yan, peace out. Yan, good morning Bicolandia. And God bless all.